Mamamaya ngayong umagang ito ay may bisita na naman po ako uli, si Mama Yeps po natin. Hello po Mama Yeps, ano po ang iyong recipe today? Papakita ko po sa inyo ngayon ang pagluluto po ng bulkachong. Sa mga hindi pa po familiar sa putahing ito, kilalang kilala po ito sa Mindanao, especially po sa Davao City. Kakaiba po kasi itong recipe na ito dahil ang ginagamit po na karne ay karne ng kalabaw. Pero ang gagamitin natin ngayon ay karne ng baka. Ito na po yung ating mga ingredients. Litid ng baka or beef tendons, beef bulalo, buntot ng baka, paa ng baka, luya, beef cubes, bawang, tanglad, liver spread, paminta, red bell pepper, dahon ng sibuyas, sibuyas na puti, turmeric powder, atsuete powder, paprika, asin, cooking oil, at syempre po, maglalagay po tayo ng tubig para po sa ating sabaw. So, yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Sa version ko pong ito ng bulkachong, karne ng baka yung ginagamit ko. Kasi, mahihirapan po tayong maghanap ng karne ng kalabaw, lalong-lalo na po pag nasa ibang bansa ka. Kaya, baka po yung ginagamit ko kasi mas accessible siya. Ngayon po, ang una po nating gagawin ay papainit lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Tapos maglalagay po tayo ng kaunting oil. Pagkatapos po nating magisa nitong ating bawang, sibuyas at saka luya, ay palalambutin po natin yung ating karne. Gamit po yung ating pressure cooker. So yan, mainit na po yung ating mantika. Pwede na po nating igisa itong ating bawang. Hindi po kailangan ng madaming oil dahil ang gusto lang po natin ay magisa itong ating mga sangkap para mas lalong lumabas po yung kanyang amoy at saka malasa po sa ating sabaw. Yan, pag medyo nag-brown na siya ng kaunti, ay pwede na po nating ilagay itong ating luya. Yan. Itong luya po na ginamit ko ngayon ay dinikdik ko po muna siya para talagang lumabas po yung kanyang flavor pag naihalo na po natin sa ating sabaw. Dahil yun naman po yung talagang flavor ng ating bulkachong, yung malalasahan mo yung luya. Yan, isunod na po natin itong ating sibuyas. Bali, parang i-half cook mo lang po ito. Ayan, pwede na po ito. Patayin na po natin yung ating stove. Ngayon po, magpapalambot na po tayo sa ating karne. So, dahil po itong baka ay sobrang matigas, so, ang gagamitin po natin ngayon itong pressure cooker para mas makakatipid po tayo ng oras or kung nagmamadali po kayo ay mapapalambot po natin siya ng mabilis. Ilagay ko po muna itong ating beef tendons. Ayan, isunod ko po itong ating paa ng baka. Masyado po kasing maliit itong pressure cooker namin eh. Kaya
Hindi ko po isinama yung yung bawang dito tsaka yung ibang mga sangkap dahil mahihirapan po akong paghalu-haluin. So, kaya iginisa ko na lang po siya dun muna sa ating kawali. So, yan. Pagkatapos niyan, ilagay ko na po itong ating mga nagisa na dito kanina. Kung wala naman po kayong pressure cooker ay papalambutin nyo po ito ng mga siguro nasa mga 3 or hanggang 4 na oras. Pero kailangan wala po silang trabaho. Oo, kasi talagang matagalan po itong papalambot nito. Ayan. Ngayon po, ilagay ko na po itong ating tanglad. Isama na po natin para mas talagang malasa yung ating sabaw mamaya. Sasamahan ko po ng itong dahon ng sibuyas. Ayan. Tsaka itong red bell pepper. Ngayon, maglalagay na po tayo ng sabaw. Alam ko maraming makaka-relate sa putahing ito. Lalo na po pag ikaw ay taga Davao dahil ito po talaga yung sikat na putahe sa Davao. Yung tamang-tamang dami lang po na hanggang lumambot siya. Ngayon, isasabay ko na po itong ating beef cubes para may lasa na siya. Ngayon po ay tatakpan na po natin siya. At palalambutin po natin ito ng siguro mga 1 oras. At pagkatapos po ay babalikan natin mamaya. Ngayon po ay titingnan natin kung malambot na po itong ating karne. Dumaan na po ang mga 1 oras. So yan. Bubuksan na po natin. Ayan, pwede na po ito kasi malambot na po itong ating karne. Ayan. Ngayon, ililipat lang po natin ito sa ating kawali dahil gusto ko pang dagdagan siya ng sabaw. Yan po, ililipat na po natin sa ating kawali. Sobrang lambot na po niya. Napakasarap po ng putahing ito, lalo na po pag nasa malalamig ka na lugar or yung tag-ulan. Napakasarap po nitong higupin yung kanyang sabaw. Pero po sa mga gusto ng karne ng kalabaw, mas maganda po kung yun yung gamitin nyo sa mga mahilig sa karne ng kalabaw. Kasi yun po talaga yung totoong bulkachong, yung karne ng kalabaw. Kaya lang, mas gusto namin itong karne ng baka dahil mas masarap po yung kanyang lasa. At saka hindi ka aalanganin na kakain ito dahil yung kalabaw kasi lalo na pag bagong panganak ka, 'di ba? Hindi pwedeng kakain ng karne ng kalabaw dahil ang iba sinasabi nakakabinat daw. Ewan ko kung totoo ba 'yun. Pero 'yun yung mga sabi-sabi nila. Totoo yun. Oh, 'yun pala 'yun. Kaya karne ng baka na lang po yung
gagamitin nyo. Wala pang kalaban sa mga ganyan. Ngayon po ay turn on ko na po itong ating stove. Ayan, tapos magdadagdag po ako ng kaunting sabaw. Dahil masarap po kasi dito yung marami-raming sabaw. Eh ako nga kahit sabaw lang sold na ako dito kahit walang laman. Kasi malasang-malasa na po yung kanyang sabaw. Oo nga. Masarap talagang magluto yan si Mama Yeps. Ayan, papakuluin lang po muna natin siya. Tatakpan po muna natin. Ngayon po ay titimplahan na po natin. Maglalagay po tayo ng ground black pepper. Ngayon po ay lalagyan po natin siya ng kaunting asin. Maglalagay po ako ng mga 2 kutsara ng liver spread para mas lalong lalapot po itong ating sabaw. Ayan. Hindi ko po alam kung yung iba ay may ibang paraan ng pagluluto nito. Ipinapakita ko lang po sa inyo kung ano po yung paraan ko or estilo ko po ng pagluluto nitong ating bulkachong. Pero kung ayaw nyo po itong estilo ko ay huwag nyo na lang pong gayahin. Sa mga gusto po nito, itry nyo po kasi talagang masarap po itong recipe na ito. Ngayon po ay kukuha ako ng kaunting sabaw para tutunawin ko po itong ating atswete at saka yung ating turmeric powder para magiging kulay orange po itong ating sabaw. Yan, kukuha lang po ako ng sabaw. Yan, ibubuhos ko na po itong ating na-dilute na atswete powder at saka turmeric. Hahaluin lang po natin para ma-distribute po yung ating nilagay na mixture. Ngayon po ay maglalagay po ako ng paprika. Pero kung wala po kayo nitong paprika, huwag nyo na lang pong lagyan kasi bell pepper din naman ito na pinatuyo. So, okay lang kasi naglagay na po tayo ng bell pepper kanina. Pangdagdag kulay lang po ito. Yan, kayo na po yung mag-a-adjust ng kulay ng ating sabaw. Dagdagan nyo na lang po ng atswete or itong paprika. Kayo na po bahala. Ngayon, magdadagdag po ako ng kaunting asin dahil medyo matabang pa po siya. Yan, titipan natin ulit. Ayan, okay na po. Luto na po itong ating bulkachong.
Ito na po mga mamamayang ang ating bolkachong recipe. Napakasarap po ng reseping ito. Sana ay itry nyo po ito. At maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!